Guys, nako sa Bumblebee community diri sa SC Cortez, Mandawi. Nakapang diri kay nakatot ko sa OR para sa customer. Nag-process gahapon sa akong pick up gahapon nga check. So ibalik karong adlaw kay may kung sa customer ipabalik ng adlaw. So na ako karon dire. Yan. So nagulat pa ko sa customer kay nag-break pa. Nag-lunch break pa. So ako na nakulatan kay hapit man ang time sad. So nindot ang ilahang area dire. Na sila yung mga sila activities area dire. Na sila yung swimming pool, yung kondo. Na boss coffee. Ito rin niya presko pa ang hangin dire. Walay alimot dire dapita. So tambay sa ko dire kay naglap ko sa in charge aning resibo. So yan, indot siyang area. Yan, kondo. Indot pa swimming pool. Yan, swimming pool na. So ang temay mo ni makulat lang tani kay nakigamay concern sa iya ha about sa iyahang payment nga naay photocopy nga check man walay check na original, walay check yung original, photocopy lang. So yan.